driver a Laban na. house and a place to practice. So what is this? After a fighter who made such a blunder can't be scheduled to fight champion in a way. So yun nga yung sinasabi ko sa inyo pag tinatanong niyo ako, maaaring kaya niyang talunin si Inoue pero kakabahan laging yung promoter kung laging ganyan. So talagang wala na po yung labang kay Inoue. There's no chance anymore. Ito didn't meet Casimero. However, vented his anger to Casimero's staff and manager who flew over from the US saying, I warned him so many times, but what's wrong with your management? Yan po yung sinabi po. So, nakakalungkot po ito na balita. Ang hindi po ito sa ban, but ito ay nakakalungkot na balita po, no? Na dahil po dito. So, Fine. Hindi ko po hindi po ito talagang nakasulat po dito yan. So pagpasensya niyo na po pero matutuloy ang laban. Sana ay magpakita po ng maganda si Casimero, but this is a bad omen para po sa promotions na nagbigay po sa kanya ng opportunity. So yan lang po masasabi ko at I'm so sorry guys. Pacquiao. Hindi po yan ganyan na po talaga wala tayong magagawa yan ang nakasulat dyan napakasakit po niyan napakasakit po. Hinihintay po natin yung laban ni Sao Sanchez. Ano po masasabi niyo ngayon? Thank you po sa mga nag-member at may bago tayong member dito. So si Edwin Amparo, salamat po Sir Edwin. Thank you po sa mga supporter ko po. I truly appreciate you all. Sa dami po ng mga tao na gusto tayong pabaksakin na nandiyan din po yung mga maraming supporter pa rin na nanonood sa atin, na nagtitiwala na ginagawa lang po natin yung ating trabaho. Nakakalungkot para kay Casimero pero galit po ang promoter. According po yan dun sa source sa Yahoo hindi po according sa akin yan. Diba? Hindi po yan galing sa akin. Tatandaan niyo po, hindi po ako ang source niyan pero yan po ay talagang nakasulat po sa Yahoo. At kung gusto niyo po makita ay ito po ang link, ilalagay ko po dyan sa Red Castro, kumusta? Long time. Dito po. Ilalagay ko po sa comment. Kumusta nalakay? Sir? Yan po. Ayan, nakang jacket. Hindi natuloy yung laban. Napakasakit. Ano nangyari? Si Masayoki ito pa naman ang isa talaga sa nagbibigay sa kanila ng opportunity. So pasensya na po guys, I have to be the bearer of bad news again. Ayos lang lakay. Tumatanda na tayo. No, kailangan magpalakas. Kalat po sa mga GC Easy lang. Carbs ako ngayon. Tinapay, isang pansit canton. Pwede naman. Kailan ang retire mo lakay? Retirement? Ilang taon pa? Ilang taon pa ang retirement mo lakay? Ilang years pa ang work? Sorry guys, so yan, salamat po sa mga nag-member. Thank you po sa support ng Wikilo Money. Salamat po ulit. Thank you rin kay Wikilo Money. Ano nangyari? Nalungkot ako bigla kay Casimero doon sa balita na yung kay but yun ganun na talaga guys.
tuloy ang laban pero galit po. Again, salamat din po kay Wiki Lumani at saka kay Aris Calyago for becoming a member. Salamat po dahil sumusuporta po kayo sa katotohanan. Hindi ba natuloy yung laban? Nalungkot po ako. I mean, gusto ko ang gusto ko ay Resimero, bumait siya. Huwag siya maging bastos, pero hindi ko po gusto siya mawala ng kabuhayan. Gusto ko po maging successful lahat. Hindi po ako ganong klaseng tao. Gusto ko siyang matuto for the better. Pero ayaw ko po mawalan siya ng trabaho. So, age 65. So, kailangan na maghanap ng bagong promoter. Siyempre, pag kung sakaling ayaw na sa kanya, diba? Mas maganda kasi pag active ka eh. Yahoo po is not fake news. Yahoo is one of the legitimate websites. Sino promoter ko kasi? Dalawan mo rin si Kainaro. Sa US, Nagla-live yun, magaganda yung topic niya. Si Kainaro. Yung Blue by Blue bro eh. Paano yan? Aris Calyago, salamat po Aris. Thank you very much. Salamat po. Pinapalakas nyo rin yung loob ko. Dahil meron na pong mga nag-threat sa akin. No? Marami na pong nag-threat. Dahil po sa aking stance basta healthy na kayo. Ito. Importante. Thank you po sa ang dami nagme-member, ang dami nagme-message. Thank you po sa mga padala niyo sa akin at saka sa mga blessings po na binibigay ninyo. Saludo. Dalawin mo rin minsan si si Kainaro. Bigla nagme-message. Mga politics yung mga topic niya. Mga current events. Ko po isa-isa yan. Na-appreciate ko talaga. I know. That's not good. May stress ka ba? I know, man. Ito na po, open na po yung venue ng Treasure Boxing Promotions at hindi ko alam kung ano nangyari dito. So papakita ko pala sa inyo kung ano itsura. Pero good for you, brother. 63. Ayos yun. Mamaya pa to. Kaya tinigil ko na rin ng para hindi po para abutin ko rin yung taon mo. No? Pero nakatulong po si Casimero din sa kasikatan ko, pero nakatulong din po ako sa kanya. Respect each other, guys. Ito na po yung venue ng paglalabanan po ng ni Casimero. Pinoy tayo, guys, pero tayo po ay tao rin. Tayo po ay mamamahayag. At kung sasabihin niyo sa akin na Pinoy tayo, tapos sasabihin niyo sa akin, di ibig sabihin wala na pong bad news sa news natin. Yun talaga. Wala na pong bad news. Lahat good news kasi Pinoy lahat yung mga inaano natin eh. Na-guess niyo po ba ako? Halong droga pa eh, no? Buti ka pa. Ang galing. Ako meron eh. Tagal na. Good news. Teka lang ha. Tatay ko, parents ko, nasa Pilipinas na. Laban. Bad news. Galit ang malakas pa rin tatay ko. promoter. Baka March uwi ulit ako. Ano na siya? 1946 siya eh. Swerte mo, wala kang maintenance. Labas ko guys, lalabas ko. Alam mo masama dun eh. Hindi po yung panghila kasi yun po yung tunay na balita eh. Ano nangyari? Sana maintindihan ko na kung saan ako nanggagaling. Makiulo siguro kasi meron. Sa pasensya na po guys. I mean, at least meron tayong source. Thank you po. Ibang ginawa niya? Si Rocky Neil po yung next nating pag-uusapan natin. Thank you guys. I really need your support. Dahil marami pong mga galaw-galaw sa atin. Sana po ay yung aking katapangan ay nasa tamang lugar. May fasting din dapat pag resetting ka ng katawan mo yung water fasting. Kahit one day lang. Hindi ko alam nangyari dito kay Casimero eh. Tagal itong nag-live. Baka may strike na naman ako dito. Okay. Wag po kayo magugulat kasi may mga nagugulat. Bakit sa parang iba-iba yung balita mo? Kung ano pong balita ko, kung ano po yung balita, yun lang ang sinasabi ko.
Kung wala, say for example, hindi magandang balita, hindi pa maganda. Hindi po yan Masikat na kasi, pag-iba. lumalaki Yan ulo. po ay, ayun talaga yung balita eh. Yung yabang umaakyat sa ulo eh. Yun ang nakitaan ko kay Casimero din ha. Sorry ha sa mga fan ni Casimero. Yabang na lang nagkikita ko sa kanya minsan eh. Salamat po guys, salamat po sa suporta. Hintayin lang po natin yung laban ni JR Aquilin. Prutas yan, okay. Tapos kain tayo Ako ng lunch. mahilig naman kasi ako sa gulay. Hindi ko maintindihan sa mga tao. Nagagalit kayo kasi nagre-report ako ng hindi maganda. Pero katotohanan, ay gusto niyo po ba nang niloloko ko lang kayo? Gusto niyo po ba nang Natay ko itong Casimero kung nangyari. Niloloko ko lang kayo? Yun po ba ang gusto niyo mangyari? Tagal na itong nag-report. Minibitin tayo. Prutas, yan, ganyan. Diba? Ilocano. Ano po ba ang gusto niyo? Tagal naman. Nisan mo. Natuloy ka ba sa... Hindi ko alam. Ngayon ko lang nakita, bro. Main event po si Casimero, syempre po. Ngayon, naka-live to eh. Si Mamaya po, Sausalog. hindi ko po ganun kakabisado kung bakit babaguhin sila eh. Pero ito na po yung venue ng laban. Yung venue niya. Oo, kung nangyari dyan. Ayan, open na po, open na. Yan. Tagal ni ano eh. Sa itong... Pausalog na. Alam mo, Ang bibitin eh. nung una Yeah. ay nakikipag-ayusan ako, no? Tapos ngayon, nagbabalita tayo ng tama. Tapos ayun yun. Anyway, Tagal naman itong ano na to. Ang bibitin. Paparami ng views eh. salamat guys. Mga YouTuber na ito nagpapaya. Ang bibitin. Sumbong ko kayo Ang gusto na lang marinig yung masarap lang sa sorry po guys. Not like that. Sino yan? Ha? Ano din tong ano to? Ang bibitin. Ano, hanapin mo Brad. Pausalog. Hindi ko po confirm yun. P-O-W-S-A-L-U-D. Ewan ko kung live na relive ba to o... Hindi ko po confirm yung mga yung mga yan. Tagal eh. Baka sa weight limit siguro? Hindi natin alam. Ano man nangyari? Pasok na po, 128 po, 127 point something po yung timbang kanina. Baba. Nag-survey ako. Anong month? Ako, hopefully March. Nung last March, pangalawang uwi ko na eh. Sama yung mga bata. Daming pagbabago. Hindi pa po nagsisimula yung pinapanood po natin ay sa Mexico po. Mamaya pa po magsisimula yung kay Casimero. Baka March ako uwi sa birthday ng tatay ko. Diretso La Union. June. Hindi, pero ako hindi ko makuha yung ganyan, yung June. Bidding kasi kami. Anong oras laban ni ano? Sabi ni Mark. I never said he doesn't have a chance. I says malamang, hindi siya manalo. Pero lahat po ng boksingero may chance. Ako Mark, naantay ko yung update. After siguro ng 1 to 3 rounds, medyo mahirapan na. Bakyaw, nag-aantay na eh. Wag niyo po i-twist yung balita kasi maliwanag naman po yung mga sinabi ko eh. Ano nga? Okay? So relax lang kayo dyan.
Hinihintay ko lang yung laban ni Raquel, guys. J.R. Raquel is up next. Up next pa lang. Oy, wag niyo ako strike ha. May bayad po yung laban ni Casimero. God bless you po. God bless you. Alauna po ang simula ng event. Launa daw, launa. Pilipinas. Paras, okay yan. May pag-asa po si Paras. Okay. Very good. Hindi na po yata. Ano lang yung timbang lang ang kanyang inano. Kasi lugi naman na. Sobrang naman pag gano'n. Sobrang lugi na. May undercard. Baba, gusto ko sana makita doon ko si... Ay, hindi ko alam. Kasi kauupo ko lang. Itong pinapanood ko eh. Nambibitin. Paintindi po natin sa mga tao. Papakinggan nyo na lang. Pag hindi ako na-strike po ay gagalit na si Pacquiao. nagbabalita na maayos. Yun pa oh. Sa yes, posible pong targetin yung katawan. Body shot. Body shot magaling si ano. Si Casimero. Bibitin naman. Naghanap ng iba promoters kaya wala namang kwenta promote. Hindi naman. Yun nga yung nagbigay sa kanila ng malaking pera eh. Remember? Simula ng naging promoter niya po yung Treasure Boxing Promotions, naging maayos po ang kanilang buhay. Ito, nambibigyan Diba? ako na Nadagdagan magbalita. natin yung pera nila. May pera Pabitin-bitin. kasi, nadagdagan pa. Dami niyang paek-ek eh. Bakit? Nagigibalita lang ako. Salamat po. Bakit ba kasi ang init ang ulo nyo? Bakit kayo na problema? Problema yan ng mga Casimero. Kayo naman puro comment ka. Ako po hindi po mainit ang ulo ko. Tingnan nyo nga itsura ko. Mukha ba ako mainit ang ulo? Sanchez. Relax. Sanchez, bakit? Dahil trabaho lang ako, walang personalan sa akin. Sa ul. Relax lang ako lagi. Because ginagawa Saul ko ito para Sanchez. sa inyo. Hinintay ko lang po yung laban po ni Raquel, and then after this, mag-lunch break ako. After ko mag-lunch break, mag-live na ako ng kay Casimero. 12 o'clock ako nakaschedule, pero baka i-move ko ng 1 o'clock yung kay Casimero para makakain naman ako. Ako kumakain. Okay po? Wala pang update. Ang hindi ko maintindihan bakit ako yung sinisisi nyo sa ganitong nangyayari kay Casimero. Samantalang ako po ay nagbibigay lamang ng mensahe. Kumbaga, don't shoot the messenger. I am a messenger, guys. Dami nagagalit eh. Hindi ko kasalanan yan. No? Tayo po ay nagtatrabaho na maayos. Ano to? How do you believe in saying taong di marunong lumingon sa pinanggalingan na overweight ng 1 kilogram? Lang yaka. Huwag niyo siyang pagalitan. Yun po. Pero naniniwala po ako ang taong hindi marunong sa pinanggalingan talaga hindi makarating sa karoroonan. Patama kayo kasi meron. Yan po ay si Jose Rizal nagsabi. No? Anong ibig sabihin nun? May bias Hindi ka. naman kasalanan ni Alas na overweight siya. Hindi naman lahat perfect. Nagkataon lang na kay Alas nangyari ganun. Kaso po lagi-lagi na po Apollo palowa sa samurai. Lagi na lang issue yan. Lagi na lang silang hirap. Kumbaga, alam naman nila na yan ang importante para makuha niya yung Overweight ba? Kanina sabi mo lusot na 128. Tapos para makalabang kay siya kay Naoya Inoue. Sabi na nga ng paano ka makakalaban sa championship? Kung overweight ka lagi. 7:41. Automatic, hindi ka na kagad qualify 7:41 sa ng gabi. championship. Mapapahiya pa yung promoter. Red.
Okay na po yung timbang na tumimbang po si General Casimero ng below 128 pounds kanina. Wala na pong partida. Ang tao hindi matutong magmahal sa sariling atin ay mas malansa pa Pulos na ito ko, sa iyak isda na ng ka. tilapia. Totoo po yan. Kaya nga po mahal na mahal natin ang boxing fans at ang ating boxing. At syempre, kailangan din natin magsabi nito kasi ang may kasalanan at ang mali ay mali, ang tama ay tama. It supersede everything. Kung ang kapatid mo, kamag-anak mo ay minagawang mali at ikaw ang pulis, dapat ba hindi mo hulihin? Tumbukin mo. So, tayo po ay nandito para sa inyo lahat. Okay? Wala. Nambitin lang to. Ang boxing po, normal po yung may nag-aasaran dito, ha? Normal po yung asaran. Ano yan? Wala, puros paano na to. Anyway. Ed Castro, Kakisarado nga muna. saludo Ay, 63. naka-ano ko. Fit na fit ka pa. Kaya kumukuha lang ng views nga. Pinapatagal eh. So anyway, brother. Salamat. At ako'y ano na. Salamat, Sir Pao, katarungan siya. Thank you sa pagdalaw. Pasensya na, Ed guys, Red Castro. sa room ko eh. Friend pa rin kita sa Facebook, di ba? So, Kumusta po sa mga kay Casimero? Dinoblete ko po sa Ingat. kabila para yung Facebook ko baka di mo na maalala. para maayos. Hindi po, hindi po insulto. Guys, pag yung insulto ng kabila, natatandaan nyo, yung insulto sa Kanya ang hindi, aking Facebook, hindi okay lang. Pao Sports, hindi mo alam ng mga undercard analysis ka. Para may connection pa rin tayo. Mo, Pao. Okay? Sige lang po, kayo po ang nanonood sa akin, ha? Hindi ko po kayo Ingat bro, pinipilit. ano to, nagpapaano ng Mga views. boss, bakit kay boss Pao kayo Okay, galit? brother. Kung Thank you, anong Red. balita sa Japan boxing, binabalita lang ni Boss Pao. At hindi naman si